Good morning everyone. For today's video, gagawa tayo ng mustard pickled leaves. Nandito ako sa market at bumibili ako ng mustard leaves. Ha? Saungin, okay, saungin. Andito na ako sa bahay at ang pinakaunang step na gagawin natin ay ang paghuhugas ng mga dahon ng mustard leaves. Ibabad ito ng 30 minutes para matanggal ang mga dumi. Pagkatapos mababad ng 30 minutes, hugasang muli. So, bali, 2 kilo ang ating mustard green leaves. So, ang lalagay kong asin ay kalahating kilo. Paghalo-haluin lang. After 2 hours, ito na ang itsura niya. Pipigaan natin at huhugasan ng 3 beses. Sa tabi ng kawali, nandyan na ang ating mustard leaves at ready na. Sa kawali, nilagyan ko lang ng 480 ml na vinegar. At ang susunod na inilagay ko ay asukal. So, I want to be honest here. Wala itong exact measurement. Gamitin nyo lang yung panlasa ninyo. Kung sa tingin nyo kulang ng asim, dagdagan nyo ng vinegar. Kung kulang naman sa tamis, dagdagan nyo ng asukal. So, ganun lang yun. Habang inaantay nating kumulo, ilagay na natin sa jar ang ating mustard green leaves. Tapos na ang ating mixture at pinahinga ko muna ito ng 10 minutes. At
after that, ito na, nilagay ko na siya sa ating jar.